guys, good morning! Anong oras na pala? Ang hali na pala guys. Tapos na lang kumain. So, hello sa lahat. Busog na busog guys. Kami kayo magsagaan. So, karon nakoy kuan guys. Nakoy, nalingaw na nato ba? Yasmin! Uy! Tumingin ka! Magsabi ka na makapal 10. Bibilangan kita. Makapal. Anong apelido ni Gloria? Hindi ko naman tinanong yung middle name eh. Hindi na middle name yung ano. Apelido ng asawa niya yung Aruya. Apelido ni Gloria. Makapagal. Oo. Ano makapagal? Aruya yung apelido niya. Apelido ng asawa niya yung Aruya. Hindi ko naman sinabi. Apelido naman yung sinabi ko eh. Middle name. Makapagal. Aruya nga. Apelido ng asawa niya yung Aruya eh. Tinanong mo yung ano. Ano ulit? Ano guys? Ayun guys, tama ba yung sagot niya guys? Makapagal yung apelido niya? Hindi, Aruya naman yung apelido ng asawa niya Aruya? Oo, Aruya nga. Bakit ba? Kasi may siya kasada siya, di Aruyo na siya.